Magandang umaga mga kaibigan, dito po kami sa Beda. Nandito po kami sa Beda, mag-interview po kami ng mga tao. Kasama ko po si Buena Vista Riley. Kaya na regalan. Yes. Octavio Joaquin, Reyna Nagoshi, tsaka si Mabini, cameraman ng puno. Dapat bang tanggalin ang asigla po ng silikula sa kanila? Hindi. Bakit po? Kasi marami pang matutunan, hindi lang yung mga basic na natututunan sa grade school at sa high school or sa school high. Marami pang mga kultura na dapat pang palalimin at intindihin. At higit sa lahat, may experience na pag-aaral sa kolehiyo. Kasi kung hindi nila ito pag-aaralan, sino pang mamahal ng ating kultura? So, hindi lang kolehiyo, maski natapos sa kolehiyo, maski na school of law, dapat pinag-aaralan din nila yun. It is not, ito ay hindi lang nakapaloob sa lingwahe, sa salita, kundi yung pagka-Pilipino mismo. Sa iyo, ang Pilipino ba ay wika ng karunungan? Ito'y wika ng pagkakaisa. Hindi lang basta karunungan. Ang wikang Pilipino, ito ay sumasagisag sa kasarila, kalayaan ng ating pagkakakilala bilang Pilipino. Pero hindi nangangahulugan na pagka ikaw ay mayroon sa Pilipino na ikaw ay may karunungan sa buhay. Katulad halimbawa ng Amerikano, akala natin pala sila pa sa Pilipinas, matatalino na nila. Ganon din sa atin. Kapag nagsalita ng Ingles, akala natin, magagalingan nila, tatalino. Pero hindi ito ang sukatan para sabihin ang tao ay may sariling katalinuhan. Dahil nasa pagkakaroon ka na pinatalinay. Last question pa. Yes. Maraming mga bansa ang nagpapanukala na ito po ang asignaturang Pilipino sa kanilang mga bansa. Ano po ang opinion mo dito? Oh, maraming salamat. Kung ang ibang bansa ay magbubukas, kung totoo man yun, magbubukas para pag-aralan ng ating wika, ito ay nangangahulugan na inikilala nila ang taglay na ganda ng ating kultura. Kasi ano makukuha nila sa wika kung pag-aaralan nila ito? But it's more than that. Pag pinag-aralan nila yung ating wika, makikilala nila kung anong kultura meron tayo sa Pilipinas. Patulad na limbawa natin na nagbukas tayo ng ating paaralan para pag-aralan ng Mandarin. Pero hindi lang naman yung Mandarin na pinag-aaralan natin per se. Pinag-aaralan din natin yung kultura ng mga Chino. Diba? Ano yung mga influensya nila sa atin? At kung paano sila makakatulong sa atin. Ganyan din naman tayo, para din tayo makakatulong sa kanila. Kapag binuksan natin ang ating bansa sa mga dayuhan na nagnanais sa palawigin ang pag-aaral ng salitang Pilipino, ito ay magiging masiglang tanda, no? Ng pagtanggap sa mga Pilipino na ating kultura, na ating pagkatao sa buong mundo. Thank you po. Dapat bang tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo? Hindi. Bakit po? Bakit po? Hindi, dapat. As, di ba? Since tayo ay mga Pinoy, tayo ay mga Pilipino dapat, tayo ay bihasa sa pagsalita ng Tagalog. Diba? So, napakarami sa atin ang hirap na hirap ang mag-Tagalog, so hindi dapat tanggalin. Katulad ninyo, hirap na hirap kayo sa Tagalog. So, dapat ba tanggalin? Dapat, hindi dapat tanggalin. Napakahalaga ng wika. Dapat pagyamanin sa pamamagitan ng pag kasama nito sa ating ano yun? Amin.
yung isa sa mga asignatura na dapat inaaral ng mga... Okay. Yung second, yung ikalawang tanong ko, sa iyong palagay, ano ang kinabukasan ng wikang Filipino? Ano ang kinabukasan? Opo. Kinabukasan ng wikang Filipino. Sa iyong palagay po. Paliwanag na pa yung question. Parang ano po, ano pong pwede mangyari sa wikang Filipino? Kung ito ipagpapat, kung ito hindi tatanggalin, magiging maganda pa. Magiging mapagyayaman pa natin ang ating wikang Filipino. Huling tanong po, maraming mga bansa ang nagpanukala na ituro ang asignaturang Filipino sa kani-kanilang mga bansa. Anong opinion mo dito po? Isa yun sa dapat natin ipagmalaki, diba? Dahil kinoconsider nilang isama ang Filipino sa kanilang. Okay, please. Maraming salamat. Salamat po. Yun. Kaya dapat hindi alisin ang Pilipino sa atin. Kayo nga, hirap-hirap mag-Pilipino. Tapos tatanggalin pa. Okay. Kayo ba? Anong opinion nyo? Anong gusto nyo? Huwag na po. Huwag po ikaw na. Huwag. Talagang dapat. Philippines number one. Maraming salamat. Oh, yeah! Yung unang tanong ko, dapat bang tanggalin ko? Hindi. Kasi, parang sa akin, lahat tayo Pilipino. Lahat naman tayo, iba-iba yung pag-aaral. Like, not all of us speak the... di lahat tayo nagsasalita ng Pilipino. Pagdating ng college, lahat yung subjects nyo tungkol sa track nyo, tungkol sa course nyo. Kapag nawala yung asignatura ng Filipino, parang wawala na rin yung pag-aaral natin about Philippine language. Which is not good. Kasi syempre, Filipino tayo. It's our right to know. It's our right to study about the Philippine language. Yung ikalawang question, sa iyong palagay, okay. Ano ang kinabukasan ng mga wikang Filipino? Kapag kinabukasan ng Filipino lang. Marami kasi sa atin, English pa yung pag-usap. Kasi ngayon sa household natin, puro English. Iba-ibang language. Tapos, nalilipot na yung Philippine language. Which is masama din. Kasi syempre, Filipino tayo, right natin ang magsalita ng Tagalog. So, kapag hindi natin inaral yung Philippine language, may iba. Hindi natin malalaman kung yung Philippine language. Ang huling question ko, maraming mga bansa ang nagpanukala na ituro ang asignaturang Filipino sa kani-kanilang mga bansa. Ano ang opinion mo dito? Maganda because makikita ng mga tao yung history natin, language natin, paano tayo magsalita. Okay, thank you. Ang unang tanong, sa iyong palagay, ano ang kinabukasan ng wikang Filipino? Para sa akin, kapag patuloy pa rin natin pinag-aaralan ng wikang Filipino, mas lalago at talag at mas maraming generation pa ang makakaaral ng wikang natin. Ang ikalawang tanong, dapat bang tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo? Para sa akin, hindi dapat dahil ito yung sarili nating wika. So dapat ito yung mas pinagtutunan natin pansin-aralin at itindihin. Ang huling tanong ko, paano mo maipapakita at maisasabuhay ang pagmamahal ng mga Pilipino? Isa na yun sa hindi pagtanggal ng Pilipino na asignatura sa kolehiyo.
Dahil dapat inuunawa yung ating sariling wika. And maraming salamat. Thank you. Ang unang question, dapat bang tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo? Hindi. Bakit? Dahil kasama ito sa kultura natin. Bruh. Nakasama. Yung ikalawang question, paano mo maipapakita ng at maisasabuhay ang pagmamahal mo? Paano? Paano mo maipapakita at maisasabuhay ang pagmamahal mo? By... Ay? Dapat pa sa'yo. Ano? Kailangan pag-aralan natin yung wikang Pilipino. At kailangan natin i-respeto ito. No! Ang huling question po, maraming mga bansa ang nagpanukala na ituro ang asignaturang Pilipino. Sa kani-kanilang mga bansa, ano ang opinion mo dito? Maraming mga bansa ang nagpanukala na ituro ang asignaturang Pilipino sa kani-kanilang mga bansa. So, ituturo yung Pilipino sa iba't ibang bansa? Hindi, parang ano, ibang bansa ay nagtuturo ng wikang Pilipino. Ano po yung opinion mo? Okay lang. Bakit? Kasi wika naman natin yung inaanay. Okay. Thank you. 100 dyan, ha? Hey, what's poppin', low gangs? Your boy Logan Paul. Hey, we got Riley here doing the conclusion. Pagkatapos ng mga interview namin, halos lahat ng mga sagot nila, ayaw nila itanggal ang asignatura Pilipino sa kolehiyo at masaya sila na itinuturo to sa ibang bansa at sa kanilang mga eskwela. So, masasabi ko sa question number 5, ano na, paano may papakita at may sasabuhay ang pagmamahal ng mga Pilipino sa simpleng pagsasalita ng Tagalog, sa pag-ano pa rin ang mga ginagawa natin, ganoon pa rin. Wala namang magbabagay.